Sa nakaraang video ay natapos tayo sa kaganapang sinarado ni Yun Xiang ang pinto nang makapasok sila sa silid. Kinabahan si Li Yunxiao sa ginawa ni Yun Shang. Bukod sa pagsara ng pinto ay siniguro din ni Yun Xiang na walang makakarinig sa labas kaya gumamit ito ng noise cancellation technique. Sa mga puntong ito ay kinakabahan na si Li Yunxiao Shao ng gusto sa pag-aakalang alam na ni Yun Xiang na siya si Emperor Gu Feiyang at nais na makipagtalik sa kanya. Natapos na si Yun Shang sa kanyang ginagawa habang si Li Yun Shao naman ay tuluyan ng isinuko ang sarili dahil batid niyang wala siyang magagawa kahit naman laban pa siya kay Yun Shang dahil sa laki ng agwat ng kanilang level. Napapikit na lamang si Li Yun Shao at sa mga puntong ito ay parehas na silang hindi nagkakaintindihan. Dahil nakita ni Li Yun Shao na unti-unti nang hinuhubad ni Yun Shang ang kanyang suot ay sumunod na rin siya dito at nagsimulang maghubad ng damit. Nakita ni Yun Shang na naghuhubad ng damit si Li Yun Shao at tinanong niya ito kung ano ang kanyang ginagawa. Namali naman ng akala si Li Yun Shao at tinihil ang kanyang ginagawa at tinangkang habaran si Yun Shang. Nang dumampi ang mga kamay ni Li Yun Shao sa damit ni Yun Shang ay nagalit ito at naglabas ng kanyang sandata sabay atake kay Li Yun Shao. Mabuti na lamang at mabilis itong sinalo ni Li Yun Shao subalit sa lakas ni Yun Shang ay hindi kinaya ng lugar at nauna itong mawasak kaysa kay Li Yun Shao. Galit na galit parent si Yun Shang at kung hindi lang dahil sa pag a niyang si Li Yun Shao ay disciple ni Emperor Gu Fei Yang ay napatay na niya ito. Umalis na si Yun Shang at saka lamang napagtanto ni Li Yun Shao na mali ang kanyang iniisip. Kahit sira na ang bahay ay nanatili parent si Li Yun Shao rito at nag-ensayo. Bagamat nagtamo siya ng injury sa ginawa ni Yun Shang ay nakatulong naman ito para pagalingin ang mga nakaraan niyang sugat na nakuha sa digmaan. Namangha si Li Yun Shao dahil ang teknik na gamit ni Yun Shang ay ang nine yang true chi na treasure ng Heavenly Night Palace at may pambihirang epekto ito sa kung sino mang unang maswerteng lalaki ang makakatalik ni Yun Shang. Habang nag-eensayo si Li Yun Xiao sa World God Monument ay biglang naantala ang kanyang pag-eensayo, dahil biglang sumulpat ang True Soul Phoenix na isang mythical creature, na kahit si Li Yun Shao ay hindi pa nakikita sa buong buhay niya bilang si Emperor Gu Feiyang. Pinatawag si Li Yun Shao sa pagpupulong para ibalita na ang mga scout na kanilang pinadala ay walang bumalik kahit isa. Nagkatotoo ang hula ni Li Yun Shao na may ibang pakay ang mga kalaban at hindi ito takot sa reinforcement na dala nila. Sa kanilang pag-uusap ay nabulabog sila ng isang kakaibang pangyayari. Ang kalangitan ay naging kulay pula at lumitaw ang isang phoenix mula rito. Dahil sa kakaibang pangyayari na ito ay naunawaan na ni Leon Shao ang pakay ng mga kalaban. Pinabalik niya ang mga commander para ipaliwanag ang mga nangyayari. Sinabi niya na ang Phoenix ay isang senyales na may isang pabihirang pressure ang magpapakita at ito ang pakay ng mga kalaban. Nagmungkahi ang mga commander na magpadala ng 800,000 na mandirigma subalit tinutulan ito ni Li Yun Shao dahil alam niyang preparado ang mga kalaban at maari silang maubos, kaya nagdesisyon siya na siya na lamang ang pupunta para tignan ang sitwasyon. Hindi pumayag si Yun Shang sa gusto ni Li Yun Shao, kaya nag si Commander Shao na sasamahan niya si Li Yun Shao, subalit hindi pumayag si Li Yun Shao dahil hindi pa na magaling si Commander Shao at maaring maging sagabal lang ito sa kanya. Tutul parent si Yun Shang subalit binulungan siya ni Li Yun Shao at sa huli pumayag na rin ito. Si Leon Shao at Jim Eng ay nagtungo na sa kinaroroona ng lugar at sa kanilang paglalakad ay naramdaman nila na mayroong nakaharang na formation sa daan. Tinignan ni Leon Shao ang sitwasyon gamit ang Demon Moon at nakita niya na ang lugar ay puno ng bangkay. Nilapitan nila Leon Shao ang lugar at pumasok sa array. Sa kanilang pagpasok ay sumambulat sa kanila ang bangkay ng mga sundalo at mga normal na mamamayan. Nagtataka si Leon Shao sa kung anong bagay ang pumatay sa mga ito dahil natitiyak niya na hindi ito gawa ng tao. Maya-maya pa ay lumabas ang napakaraming insekto at napagtanto ni Leon Shao na ang mga bangkay ay sinadyang iwan doon para magamit ng isekto sa magpaparami. Nilabanan ito nila Leon Shao at Jim Eng, bagamat mahihina ay sobra naman ito sa dami. Ilang saglit lang ay nagawa na nila itong maubos. Sa Phoenix Mountain ay makikita ang isang grupo na tila sinusubukang buksan ang isang array formation. Bawat isang miyembro sa grupo ay nagtataglay ng pambihirang lakas mula Marshall King hanggang Marshall Grandmaster. Ang grupo na ito ay mula sa Dust Flame Empire sa pamumuno ni Chi Zen na isang Marshall Grandmaster. Kasama nila ang isang fourth class refiner na si Huyan Ming na siyang sumisira sa array formation. Makikita rin sa grupo ang martial artist na nakalaban at nakasugat kay Commander Shao at Cheng Daisheng na si Shao Sa ganitong line-up ay tiyak na mahihirapan sila Li Yun Shao dahil ang kalamangan pagdating sa level ay sobrang taas. Maya-maya lamang ay nalaman na ng grupo na ang mga insekto na nagbabantay sa array ay napaslang na. Ang pinakamahina sa grupo na isang martial lord ay nagtungo para hanapin kung sino ang pumaslang sa kanyang mga alagang insekto. Ilang sandali lamang ay nagkatagpo na sila Li Yun Shao at ang Beastmaster. Nang makita ng Beastmaster sila Li Yun Shao ay na-disappoint ito sa kanila, dahil ang ang level ng dalawa ay sobrang hinakumpara sa kanya, na isang apat na bituin Martial Lord, at may kasama pang Thunder Beast na may lakas na kayang tapatan ng isang Martial King. Napansin ni Li Yun Shao ang Beast na dala nito at napagtanto na isa itong Mystic Cloud Shaking Thunder Roar. Inutusan ni Li Yun Xiao si Jim Eng na labanan ang lalaki at siya na ang bahala sa Thunder Beast. Nang marinig ito ng kalaban ay minaliit niya si Li Yun Xiao subalit biglang umatake si Jim Eng para maantala ang mga sinasabi nito. Naglaban ang dalawa at naiwan sila Li Yun Xiao at ang Thunder Beast. Si Li Yun Xiao ay unti-unting lumapit sa Thunder Beast at nagpatugtog ng musika dahilan para mapahinto ang Thunder Beast at umupo kasama nito. Nang makuha ni Li Yun ang atensyon nito ay dinala niya ito sa World God Monument at doon sila naglaban. Nang mahimas-masa ng Thunder Beast ay biglang inatake nito si Li Yun Shao subalit dahil si Li Yun Shao ang master ng World God Monument ay nagagawa niya ang kahit ano sa lugar na ito. Pinalakas niya ang kanyang presensya dahilan para matakot ang Thunder Beast. Sa labanan sa pagitan ng dalawang Martial Lord bagamat lamang ang kalaban ng dalawang level ay hindi naman nagpatinag si Jim Eng at nagawa niyang makipagsabian dito at umabot sa puntong kinailangan nitong tawagin ang kanyang Thunder Beast. Subalit nang tawagin niya ito ay nakita niya na naging parang tuta ito sa harap ni Liyun Shao. Hindi makapaniwala ang Beastmaster sa kaniyang nakikita at iniisip ang kanyang pagod at dami ng kayamanan na ibinigay para lamang sa Thunder Beast subalit ngayon ay hindi na siya sinusunod nito. Nagalit siya at nais na niyang tapusin si Jiming kaya naglabas siya ng malakas na kidlat na atake na sinabayan naman ni Jiming ng kanyang Plum Blossom Sword intent at nagawa niya itong matalo. Napatakbo ang kalaban at balak na magsumbong sa kanyang grupo subalit ginaya ni Jim Eng ang atakeng ginawa ni Leon Shao dati at napaslang ang Beastmaster. Hindi makapaniwala si Jim Eng sa kanyang taglay na lakas dahil kamakailan lang ay isa lamang siyang Great Martial Warrior. Paalis na sana sila Leon Shao subalit may biglang umatake sa kanila at nagpakita ang dalawang Martial King na babae at lalaki. Nagulat sila dahil nagawa nilang paslangin ang Beastmaster nilang kasama kahit na sila'y higit na mas mahina rito. Inutusan ng lalaki ang babae na kunin ang Thunder Beast kay Li Yun dahil batid nila na may magandang dulot ang dugo nito kapag ininom. Nagsimulang kumilos ang babae at gumamit ito ng water technique para labanan ang Thunder Beast. Ilang saglit lang ay nagawa niyang ikulong sa hola ng tubig ang Thunder Beast at tuluyan nang ang hindi ito makakilos. Ilang sandali pa ay naging kulay berde ang lalaki sa pamamagitan ng demonification. Binigyan ni Lee Yun Shao ng blasting pill si Jim Eng dahil mahihirapan silang labanan ang dalawang Martial King sa kanilang taglay na lakas. Nagsimulang atakehin ni Jim Eng ang Martial King subalit hindi niya man lang ito nasugatan dahil malakas ang depensa ng kalaban at mas lalo itong lumaki. Sa sitwasyon na kanilang kinakaharap ay napilitan si Jim Eng na humiling kay Leon Shao na gamitin muli ang Golden Needle Technique sa kanya kahit lubos itong mapanganib. Ilang sandali lamang ay nagawa na ni Jim Eng makatungtong sa level ng isang Martial King. Nagsalpukan ang dalawa at sa lakas ng kanilang atake ay muntikan pang masira ang espada ni Jim Eng. Mabuti na lamang at na-activate niya ang seal nito at nagamit pa ito sa huling sandali. Binato ni Li Yun Shao ang espada na galing kay Li para gamitin ni Jim Eng. Nakita naman ito ng babaeng Martial King at namukha na ito'y weapon ni Li. Tinanong niya kung paano napunta ito sa kanyang kamay subalit nakatanggap lamang siya ng pang Oscar kay Leon Shao. Patuloy na pinipika ni Leon Shao ang babae subalit wala itong magawa dahil sa oras na magkamali ito ng kilos ay makakawala ang Thunder Beast at batid ito ni Leon Shao kaya malakas ang kanyang loob na pikanin ito. Nagpatuloy ang labanan nila Jim Eng at sa kasalukuyan ay lamang na si Jim Eng. Maya-maya pa ay malapit na sanang masugpo ni Jimeng ang kalaban subalit humingi ito ng tulong sa babae at agad naman siyang nirespondehan. Nasalag niya ang atake ni Jimeng ngunit hindi nila inaasahan na ang Thunder Beast na kanina pagalit na galit ay nasa likod na nila. Isang malakas na ataking kidlat ang ibinuga nito at malabo silang makaligtas kaya pinili ng babae na itulak ang kanyang asawa sa kidlat para makaligtas. Iniwanan niya ang kanyang asawa at mag isang tumakas. Balak pa sanang habulin ito nila Jim Eng subalit pinigilan siya ni Li Yun Shao dahil delikado na ang kanyang buhay. Inutusan ni Li Yun Shao ang Thunder Beast para dalhin si Jim Eng sa Eternal Peace City at mag-isang nagtungo sa Phoenix Mountain. Desidido si Li Yun Shao na puntahan ng treasure sa lugar na kahit may dumating pang Marshall Sovereign ay hindi siya natatakot at talagang isusugal ang kanyang buhay sa Phoenix Mountain ay tinanong ng kanilang leader kung ilang oras pa bago tuluyang masira ang formation. Sumagot ang fourth class refiner na kailangan pa niya ng anim na oras dahil ang kanilang sinisira ay isang ancient formation na kung tutuusin ay malabong masira subalit dahil matagal na itong naririto ay lubos na itong hamina at nagawa niya ng madecipher. Maya-maya pa ay dumating na ang babae at iniulat na namatay na ang dalawa sa kanilang grupo. Nagulat ang lahat dahil tatlong Marshall King silang nagpunta subalit isa lang ang nakabalik. Binalita ng babae na ang nakalaban nila ay dalawa lamang na isang Marshall Lord at isang Marshall Warrior. Nagalit ang leader ng grupo dahil mukhang pinaglalaroan sila ng babae. Subalit pinaliwanag ng babae ang buong detalye kung paano nagawang paamuhin ni Leon Xiao ang Thunder Beast hanggang sa magawa niyang maging isang Marshall King si Jim Eng sumang-ayon ng fourth class refiner na maaring mapaamo ang Thunder Beast ng kahit sino basta malakas ang kanilang soul power subalit ngayon niya lamang narinig ang kakayahan na mapataas ang level ng martial artist ng isang major realm. Nagutos ang kanilang leader na maging alerto simula ngayon. Sinabi ng babae na malabo nang pumunta kanila sila Leon Shao, dahil ang Martial Lord na si Jim Eng ay injured ng lubha, subalit kinontra ito ng fourth class refiner dahil batid niya na nasa paligid na si Leon Shao. Nagpanik ang lahat sa sinabi ng fourth class refiner at agad na hinanap si Leon Shao. Hindi inaasahan ni Leon Shao na ang mga kalaban ay may isang Marshall Grandmaster at isang fourth class refiner. Labis ang pagtataka niya kung saan nakuha ng 100 Battle Army ang ganitong lakas ng martial artist. Tinawag siya ng leader ng Gerpo kaya napilitan siyang lumabas. Sa kanyang paglabas ay nakita ni Leon Shaw ang Blazing Phoenix Formation. Binyantaan siya ng leader ng grupo na siya ay papatayin, subalit pinigilan ito ng fourth class refiner at nagkaroon sila ng diskusyon. Sa huli pinayagan nilang mabuhay si Leon Shaw. Pinalapit siya ng fourth class refiner dahil batid nito na may alam siya sa ancient formation dahil nagkaroon si Leon Shaw ng reaksyon simula nang makita ito. Subalit itnanggi ito ni Li Yun Shao kaya tinanong na lamang siya kung sino ang kanyang master dahil sa murang edad ay isa na agad siyang ganap na second class refiner. Nabigla ang lahat sa kanilang narinig dahil kung tutuusin isa nang di kapanipaniwala na isa siyang sham na bituin martial warrior at ngayon isa rin pala siyang second class refiner. Sumagot si Li Yun Shao na ang kanyang master ay si Shu Han na guild master ng Tanshui Alchemist Association. Nang malaman ito ng 4 Class Refiner ay inalok niya si Li Yun Shao na maging disciple niya dahil masasayang lang daw ang talent niya kay Guildmaster Shu Han. Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala na ayon pala ang gustong mangyari nito, habang si Li Yun Shao naman ay hindi makapaniwala na isang 4th Class Refiner ay nanghahas na alukon siya bilang isang disciple. Inantala siya ng kanilang leader at sinabihang unahin muna ang formation at saka na lamang nila iyan pag-usapan. Pinatabi niya si Li Yun Shao para makapag-isip-isip. Bumilib si Li Yun Shao sa fourth class refiner dahil kahit papaano ay nagawa niyang buksan unti-unti ang formation. Ilang sandali pa ay tuluyan nang bumukas ang formation. At lumabas dito ang soul ng true phoenix. Inaakala ng lahat na isa itong buhay na phoenix subalit batid ni Li Yun Shao na isa lamang itong natitirang consciousness ng phoenix at maya maya lamang ay mawawala ito. Ang Phoenix ay pumunta sa kanilang direksyon at lahat sila maliban kay Leon Shao ay hindi kinaya ang pressure na dala nito. Nang tumama ito sa kanila ay dinala sila nito sa alaala ng Phoenix. Manghang-mangha si Leon Shao dahil higit na mas malakas ito sa kanya noong siya ay nabubuhay pa bilang si Emperor Gu Feiyang. Batid niya rin na kaya sila dinala rito ay may nais ipakita ang Phoenix sa kung sino mang makakadiscover nito. Nagulat silang lahat sa kanilang nakita habang napagtanto na manili Yun Shao na ang Yuan Chi sa lugar na ito ay higit na malakas sa kasalukuyang kontinente ng sampung beses, kaya napag-alaman nila na ito ay naganap noong ancient times. Nais nice na sanang lumabas ng ilan kung hindi lang sila pinigilan ng fourth class refiner. Maya-maya pa ay bumungad sa harap ni Leon Shao ang totoong soul ng Phoenix, dahilan para silang lahat ay kilabutan. Batid na nila na ang treasure sa lugar na ito ay ang Blue Flame ng Phoenix, at ayon sa alamat ang Ancient True Soul ay kabilang sa Ten Godly Ultimate Realm, na nais makamit ni Leon Shao. Ang halaga nito ay walang katumbas, na kahit ang sampung emperor sa kontinente ay hindi papalagpasin kung malaman nila naririto ito. Maya-maya pa ang Phoenix ay kumilos at unti-unting bumababa sa lupa. Lumabas ang tunay na kulay ng grupo na kanina ay magkakampi subalit sa harap ng treasure na ta ay nag-iisip na sila ng masama sa isa't isa. Kung pumutok ang labanan sa pagitan nila ay lamang ang may pinakamalakas na soul power dito, kaya batid ng fourth class refiner na lamang siya kahit sa uncle niyang martial grandmaster. Bago bumagsak ang Phoenix ay napagdesisyonan nilang pag-usapan ng hatian dito. Nagmungkahi ang leader na hahatiin nila ito sa lahat, subalit kailangan ay lamang siya ng isa. Hindi pumayag ang refiner dahil siya ang nagpagod na pagbukas ng formation. Dahil sa mungkahi ng fourth class refiner na dapat pareha sila ng makukuha ng leader ay nagkaroon na ng pagtatalo at di pagkakasunduan. Ang dalawang Marshall King ay hinamunang ng labanan ang fourth class refiner na agad namang itong pumayag. Lingid sa kaalaman ng kanyang uncle at mga Marshall King na ang kanilang lugar na kinatatayuan ay hindi sa totoong mundo kundi sa realm ng consciousness kaya ang labanan ay palakasan ng soul power. Ngayon lang nila napagtanto na kaya iyamabang ang isang Marshall Lord na fourth class refiner ay dahil siya ang may pinakamalakas na soul power sa kanila. Ilang sandal lamang ay nakontrol nito ang buong lugar at naramdaman nila na wala silang laban dito. Sa gitna ng pagtatalo ay sumigaw si Leon Xiao at binalaan sila na kung hindi sila titigil ay mamamatay silang lahat dahil ang consciousness realm na ito ay hindi kayang suportahan ang magaganap na labanan at mawawasak ito kung magkataon. Sumunod naman ang fourth class refiner at tinanong na lang nito kung papayag na sila sa kanyang gusto. Wala nang ngang tumutol pa sa kanila dahil alam nilang wala silang magagawa rito. May maya pa ay dumating na ang phoenix at nagpakawala ito ng malaking asul na apoy. Si Li Yun Shao ay dahan-daw ang naglakad palapit rito. Tinanong siya ng leader kung ano ang balak niyang gawin at sinagot niya ito na kukunin niya ang true fire ng Phoenix. Nagalit ang leader at inatake si Li Yun Shao subalit imbis na tumama ay nagawa itong kontrolin ni Li Yun Shao. Gulat na gulat ang fourth class refiner dahil nagawa ni Li Yun Shao na kontrolin ang lakas sa realm of consciousness. Sinubukan nitong atakihin si Li Yun Shao gamit ang napakalakas na kidlat subalit gaya ng nauna ay nagawa niya itong kontrolin at mapasuka ng dugo ang fourth class refiner. Hindi sila makapaniwala na si Li Yun Shao ang may pinakamalakas na soul power sa kanilang lahat. Subalit lingid sa kanilang kaalaman bukod sa galing niya sa pagkontrol ng realm of consciousness dahil dati siyang emperor ay mayroon rin siyang godly evolution technique na nagagamit habang nakikipaglaban kaya nagagawa niyang lumakas ng walang hangganan sa realm of consciousness. Dahil batid na ng grupo na malakas si Leon Shao ay nagkaisa na ulit sila para labunan ito. Pinagsama-sama nila ang kanilang buong lakas at umatake habang si Leon Shao naman ay nilabas ang pinakamalakas niyang na refine na weapon dati. Ang Trescendent Zuan Weapon Constellation Impaling Sword na tinaguri ang pinakamalakas sa lahat ng weapon sa kontinente. Naging emosyonal si Li Yun Shao dahil ngayon na lamang niya ulit ito nakita. Sa isang was-iwas ng kanyang espada ay lumabas ang malaking dragon, dahilan para mavesak ang kanilang atake at direktang tumama sa kanilang lahat. Sa lakas ng kanyang atake ay nabura ang kalupaan at tuluyan nang ang unti-unting nawawala ang Realm of Consciousness. Bago pa man mawala ang Realm of Consciousness ay nilapitan ni Leon Shao ang Phoenix Fire para kunin ito. Nang hawakan niya ang asul na apoy ay sinunog nito ang buo niyang kamay hanggang sa umabot sa buo niyang katawan. Hindi kinaya ni Li Yun Shao ang lakas ng asul na apoy kaya nagtago siya sa World God Monument at pinabayaan ang kanyang katawan na masunog subalit sa pag-alcala niyang makaktago ang soul niya rito ay siya namang pagsulpot ng Phoenix Fire at tumurok sa kanyang nuo. Sa mga oras na ito ay nagsisisi na siya na nagpunta pa siya rito dahil masasayang lamang ang pagkakataon na nabuhay siyang muli at matutusto lamang ng Phoenix Fire. Abangan sa susunod nating kwento ay makikita natin sa alaala ni Li Yun Shao kung gaano kaganda ang Tiandang Mountain kung saan siya binawian ng buhay bilang si Emperor Gu Fei Yang, Masasaksihan din ni Li Yun Shao ang labanang nangyari sa ancient times sa pagitan ng dalawang mythical creature na naging dahilan sa pagkasira ng buong kontinente, kung nais mong masubaybayan ang susunod na kwento ay e-open mo lang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.